Ayan, ganda-ganda ng ating dendro. Lalapit ka, aatras. Ayan. Magbablog tayo ngayon before Valentine kasi uso ang mga flower at plants ngayon. O, di ba? Ang ganda-ganda. Ang ID nito is Den Blue Planet. Blue Planet ito. Ito yung mga na-export natin na pag siya ay nawala ng bulaklak, agad nagkakabulaklak kasi napaka-healthy. Dendro, Thai import. Ini-import natin with flower, okay? Ayan, marami tayong fruit trees. Ayan, mga na ano na ho ito, na mine. Fruit trees, dalanghita. Ayan, tapos babalik mo sa akin. Bahala ka na magwan. Ikot-ikot. Okay? Marami tayong fruit trees dito. Murang-mura lang natin ibinibenta. Just like this. Oh. Ayan. Fruit trees. Ayan. Nagla-live tayo everyday fruit trees. May orange, may dalanghita, may duhat. Lahat na. 150, may XL, 350. Ganun lang ho ang presyo natin. Kailangan marami kayong orderin. Magtanim tayo lagi. Okay, next tayo dito. Ayan. Cherry orange, malalaki na sila. Cherry orange at saka ang ganda ng flower niya, oh, di ba? Yes. Ayan. Gagano ako sa akin para na ano, hindi binti ko na ako. Ayan, meron pa pala tayo dito pa. Ayan. Welcome to our farm, Tesio Orchids Farming here in San Antonio. Ay, tignan mo ako. Lumalayo pa eh. Here in San Antonio, Nueva Ecija, Hacienda, San Francisco, San Antonio, Nueva Ecija. Please subscribe our YouTube channel, Tesio Orchids Farming. Ito po ang ating farm. Ayan, tsaka pala, mapakinggan mo ako. Ayan. Ito, napakaganda. Isa pa ito, oh. Grabe. Ah, di ba? Ang pangalan nito ay Red Imperialis. Tapos kukuhanan mo ko. Ayan. Ito naman isa, Green Imperialis. Napakaganda. Ayan. Malayo ka masyadong close up sa akin. Marami tayong halaman, murang-mura lang. Clearance sale po tayo. Ayan, triangulares, 100. Meron din tayong mga red dragon na, ay ano to, red heart pala, red heart. Ayan, red heart. Sinasama ni Kuya doon. Ayan, marami tayong halaman, mga philodendron. Ayan, napakagaganda. Ay, may spike to. No? Ayan. Stardust. Oh, di ba? Ayan. May cameraman ako sa loob nun. Ayan, dito. Ayan. Okay na, fix na. Ayan. Okay, makita nyo po ang ating farm. Please, welcome here. Ang lahat ng pupunta. Basta po, vaccinated. Inaalisan mo ako. Hindi po inalungan po. Ako nagbablog eh. Inaalisan ako. Ayan. Ang ganda-ganda ng mga kalateya. Ini-explain ko kasi isa-isa. Ayan. Ayan. Lahat po dito, mayroong Phalaenopsis, Banda, Cattleya, Multi. Isang punta nyo lang, marami na. May adenium, mayroong dendro seedling, dendro flowers and tulong. Lahat na, Banda, Cattleya, Hoya. Lahat po, mga variegated, mga trees. Ayan. Lahat na, take all, di ba? Ayan. Happy Valentine ho, at lahat po ay magki-clearance sale tayo ngayon. Okay. Ayan, kuhanan mo na ganun. Ngayon ka magkuha. Malikot.
I-edit lang po ni ano to. Okay, thank you, cameraman. Yan, yung Weibo Vlog.